Hello po, good morning po good morning po guys. Nandito po tayo sa umaga ito. Nagigising lang po natin. Gagawa po tayo ng siumay. Ayan. Ito po yung pambalot para sa ating konting kabuhayan. Ayan po. Ang gagawin po natin ay hahaluin po muna natin itong ating siumay. Ito po yung gagawin natin siumay. Nagpagiling po tayo ng 1 kilo of beef, pork, sorry. Nagpagiling po tayo ng pork. Ayan. Gagawin po natin siyang homemade siumay. Andito na po lahat ng ingredients na nilagay na po natin. Pag nagpagiling po tayo, isama na po natin sa pagpapagiling yung celery at saka carrots. Ayan po, carrots at saka sibuyas, para mix na po siya. At saka yung carrots po hindi masyadong maliliit pag pinagiling nyo po, kasi pag ginawa nyo po i-blender nyo po yung pork yung inyong tawag dito, yung inyong carrots, masyadong maliit po. Mas masarap po, mas maganda po kung ipapagiling natin, isasama natin sa pork po, pinagiling po natin. Yan, simulan na po natin ating pagbabalot ng siumay. Ito po, naghugas po tayo kanina, nagsabon po tayo ng kamay para malinis po. Mayroon po tayong mabibiling magagandang pambalot. Ito kasi pambalot na to, medyo makapal siya. Kapag tinupi nyo po siya, medyo nabibiyak yung pambalot. Meron po mas manipis na isang klase ng pambalot, dahil walang mabilang sa palengke noon, kaya ito muna. Pero madalas po yun ang ginagamit natin. Ayan po, medyo makapal po yung pambalot. Kung mapapansin nyo, makapal po siya. May mga brand po ng pangbalot sa siomay na mabibili sa palengke. Ito po, tingnan nyo po. Ayan, ang ating homemade siomay. Ginagawa po natin to kasi sa hirap ng buhay ngayon, wala tayong permanenteng trabaho. Isa po tayong freelance rider ng isang apps, dahil sa mahal ng gasolina at saka napakababa po ng bayad sa pagdi-deliver o yung pag-rider. Ang baba po ng service fee ng isang rider. Kahit anong apps po, mapakababa ngayon. Kung kailan po tumaas ang gasolina, saka bumaba yung ating service fee ng rider. Isa pa po, kasi halimbawa sa isang rider, makakuha ka ng isang delivery sa halagang 100 pesos, babawasan pa po yun ng 20%. Di magkano na po matitira sa inyo? 80 pesos. Mostly po napakahirap po, kasi kung malayo ang biyahe mo, mas malaki ang magiging konsumo ng gasolina. Kung hindi ka po makakakuha doon sa pinaghatiran mo o doon sa customer, sa area ng customer, wala po, lugi na po kayo sa pagbalik nyo o paghanap ng booking sa ibang lugar. Mostly kasi pagpapunta ng south, medyo matumal na po yun, yung area na yun, kaya mahirap po kumuha ng booking papunta roon. Kasi pagbalik nyo, hindi na po kayo makakakuha ng booking. Kaya napakahirap po ng buhay. Kahit naman ganun pa man po, konting tiyaga na lang, makasakali po sa susunod na administration, matanggal po yung tinatawag na discrimination, yung age discrimination sa paghahanap ng trabaho. Kaya tsaga-tsaga, tiis-tiis lamang po tayo. Kahit barya-barya na lamang po, pinagtitiisan na po natin. Mayroon man lang pang ulam, bahala na po yung pambili ng bigas. Sa umaga po, ganito ang ginagawa ko, araw-araw po ito. Mula po nang tayo mawala ng permanenteng trabaho dahil sa mga bagay-bagay na hindi natin inasahan. Ayan po, makikita nyo po, mayroon po tayong pangtakal o sukatan. Kasi yung iba po na nagumagawa ng siumay, yung maramihan,
kinikilo po nila yun. Meron silang maliit na timbangan per grams po, para pare-parehas ang bigat, pare-parehas ang laki. Tayo naman po, dahil maliit na kaya na homemade siomai lang naman po tayo, kaya kailangan po natin ng sukatan lang. Medyo yung iba malaki ng konti lang, pero halos karamihan ay nagkakapare-parehas din po. Ayan, pupunuin po natin to. Ito po ay pupunuin natin ng ating ginagawa. Nasa almost 40 pesos po ang isa nito, kasi dati dalawang ginagawa po natin yan nung tayo meron pang chance na magtinda doon sa labas. Doon sa, kasi kami nasa looban lang kami sa isang compound, pamilya ng aking misis yung compound na to, dahil tayo ay isang probinsyano. Proud to be proud tayo na isa tayong probinsyano na nakapag-asawa dito sa Maynila. Ako nga pala po ay meron dalawang anak. Yung isa kong anak ay nakapagtapos na ng pag-aaral. Ngunit hindi naman po natin pwedeng iasa sa ating mga anak yung kinabukasan natin, o yung ating araw-araw na pagkain. Kung nakapagtapos na sila ng pag-aaral, ay asahan na po. Hindi po ako ganun. Kung kaya pong magtrabaho, trabaho po tayo, para naman po meron pa tayong isang anak na pag-aaralin. Natigil po siya sa pag-aaral mula nung magkaroon ng problema. Kasi hindi ko rin po gusto na magkaroon ng problema, lalo na kung nag-aaral sa malayo. Tsaka pangalawa po, financial problem din dahil sa kawalan ng trabaho. Sana sa susunod na administration masolusyonan yung problema ito. Lalo na ngayon, napakaraming tambay, napakaraming walang trabaho. Siya nga pala, ako po ay isang dating OFW sa Kuwait. Nagtrabaho po tayo dyan sa Kuwait, sa Salmiya. Kung kayo familiar sa Kuwait, sa Salmiya, dyan lamang po yung ating trabaho, sa tapat ng Marina Mall, Salmiya. Umuwi po tayo noon sa Parwania, malapit lang po sa airport. Almost 2003 tayo pumunta rin ko, umuwi po tayo ng 2010. Medyo matagal-tagal po, dahil sa problema rin po yun. Noong 2009, kung inyo naalala, kung tayo ay nasa abroad tayo, napiktado noon, nagkaroon ng world economic crisis noong 2009. Mostly naapektuhan yung mga import-export companies sa Middle East, lalo na yung mga nasa garments. Kami po kasi, yung company namin ay isang importer mula sa Europe, sa Amerika, at saka sa Asia. Yung mga garments po, saka mga pang-dekorasyon, yun po ang aming ginagawa at pinatinda. Kaya nga pala guys, doon sa mga naging kasamahan ko dyan sa Kuwait, sa Salhiya, yung mga kaibigan natin dyan sa Kuwait City, mega shoutout sa inyong lahat. Yung mga nandyan pa po sa Kuwait, alam ko meron pa akong mga kasama sa simbahan noon dyan, na hanggang ngayon patuloy pa rin nagtatrabaho o nakipagsapalaran dyan sa malayong bayan. Ayan po, medyo parang po kasi yung paggawa nito medyo matagal. Mamaya po, pagkatapos natin itong gumawa ng siomai, habang niluluto po natin, mga 10 to 5 at mga 7 to 10 minutes lang po ito luto na. Ihahatid po natin yung ating anak sa trabaho. Araw-araw po yan.
Mega shoutout po sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Maraming salamat po doon sa mga OFW na patuloy na sumusuporta sa ating channel. Lagi po kayo mag-iingat at fight lang po tayo, laban lang. Ang gagawin po natin, puputulin po natin yung ating channel, yung ating video mamaya. 13 minutes lang po tayo mag-video. Tapos gagawan po natin ng second part hanggang sa matapos po natin itong ginagawa natin pagbabalot. Kami po mga riders ay umulan umaraw po ay nasa kalsada kami. Kahit ano po ang mangyari kapag, lalo na po pag mayroon kang item or mayroon kang delivery o na pick up na item sa isang lugar, kailangan mo po siyang i-deliver kaagad, lalo na pag pagkain, kasi baka po mapanis or masira yung pagkain na ating nakuha. Babayaran po natin yan, responsibilidad po ng isang rider yan. Kaya kahit bumabagyo po, kapag dala-dala mo na yung item or ano man mangyari, kailangan po natin may deliver siya. At maingat po tayo sa lahat ng ating mga ginagawa sa kalsada, kasi yan po ang ating pinagkakitaan. At sana naman po makapagtrabaho tayo sa susunod na taon, kasi kailangan ko pa pong pag-aralin yung aking bunso, yung aking bunsong anak sa college. Meron pa siyang 2 taon para makapagtapos. Yun lang po ang ating goal, mapagtapos sila ng pag-aaral. Para sa kinabukasan po nila, kasi mahirap po ang walang pinag-aral ng kagaya po ng inyong lingkod, isang high school graduate or college level, na sinubukan po natin mag-aral noon sa pamamagitan ng isang self-supporting. Ngunit yung ating trabaho ay hindi stable, kaya yung pag-aaral po natin medyo naapektuhan din. Ayan ang pinakamahirap dito sa ating bayan, yung ating pinapasukan ay hindi maganda, yung hindi stable yung trabaho mo, maapektuhan talaga kung ano yung mga ginagawa mo sa araw-araw. May shoutout po sa lahat ng ating mga subscriber, sa mga sumusuporta po. Maraming salamat. Kahit na hindi po tayo masyadong popular sa YouTube, tsaga-tsaga lamang po, papasaan pa. Ito po, ang halaga po ng siomai na binibenta po namin ay 6 na piso po ang isang ganito, 6 pesos po. Ayan po, ayan, 6 na piso po yan. Kahit paano po kumikita ng kaunti, pero basta kailangan magtyaga lamang po. Mega shout po sa inyo lahat. Bye bye po. See you sa part 2 po. Part 1 po ito. See you sa part 2 po ng ating video. Maraming salamat po.